Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. We got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And you are still locked in. Dito siyempre sa pinakamasayang programa sa radyo tuwing gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito ang programang EDSA! Siyempre, dito sa programang EDSA, marami po kayong matutunan. Hindi lang po sa tatawa ng walang kabuluhan. Dito po, marami tayong bagay na ano tang? Siyempre, lologikan. Basic po yan mga kabisyo. Siyempre, kasama pa rin po Diego Bandido at Tanghenyo. Ito, hindi na natin patatagalin to kasi mainit-init na usapin to ngayon sa social media, Tang. Ito, pag-usapan na natin to. Viral na pahayag ni Piolo Pascual. Ang love life naman, di naman siya essential eh. Hindi naman siya necessity sa buhay eh. Nasa tao yun. May mga tao kasing kailangan ng partner. Kailangan ng may karelasyon. Ayon kay Papa P. I-clear lang natin ha. Papa Piolo Pascual. Hindi Papa Pinong Kadyot. Alright, Tang. Hindi na natin patatagalin to. Sarap pag-usapan ito. Logican na natin yan. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin para mahimasmasaan. Logican mo na yan. Logikan na yan! Logikan na yan! Alright, mga kabisyo. Ayan na. Logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic karamihan sa atin is talaga namang looking after for a love life. Sa statement po ni Papa P na sabi niya, para mas malinaw mga kabisyo, yung, ayusin natin yung context. Diba? He is pertaining po sa a romantic love life. Kasi pwede naman natin i-consider na love life naman kung mahal ka ng magulang mo, mahal ka ng pamilya mo. Pero malinaw naman po siguro sa lahat na ang pinapatungkol ni Papa P na love life is yung the romantic one. At ako po, sa totoo lang mga kabisyo, I agree with him pag sinabi natin na hindi essential ang love life para sa akin. Kasi mga kabisyo, pag sinabi po nating essential, ibig sabihin, kailangan talaga natin. Well, the term essentials is often used to refer to basic needs or fundamental requirements of a human well-being. Essential items or elements are those that are necessary for survival, health, and reasonable quality of life. Sa totoo naman, kasi hindi ka naman mamamatay kung wala kang love life. Diba? Mamamatay ka ba kapag wala kang love life? Hindi naman It's the other way around kung tutuusin. Minsan nga, kung may love life ka, doon ka pa namamatay. Diba? O halimbawa, diba Tang? Iniwan ka ng jowa mo. Kadalasan nating naririnig. Ano bang sinasabi ng mga iniwan ng jowa, Tang? Ano bang kadalasan naririnig natin? Sinasabi nila, gusto ko nang mamatay. Aragoy! Maluoy ka.
O diba, basic yun. Yun ang yun pa nga mga kabisyo sa pinakamatandang libro. Ang sabi mas nakakabuti sa isang lalaki ang hindi na mag-asawa. Ngunit dahil sa marami ang natutuksong gumawa ng sexual na moralidad, mas mabuti na mag-asawa na lang ang bawat lalaki o babae. Yan po ang rason kung bakit kailangan natin na mag-asawa. Same principle goes with magkaroon ng love life. Kaysa mambabae ka, Col, at kung sino-sino lang, magkakasala ka lang. Mabuti bang magka-love life ka na lang, at least isa lang. Diba? Malinaw? Alright. 35 after 6 o'clock in the evening. Here's a song coming from River Maya with 214. Dito lamang sa Himpilang. Naghahatid sa inyo ng Feel Good Vibes. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sabay-sabay tayong umawit. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!